Kesa naman daw yung brief na niyo. Haluyo na. Waralwalo na. Dahil pa mapiksaralida. Yan ang problema talaga. Pag di pa para-under ka talaga kang agom, ini ang problema. Dawa nung pagsuway mo. Masunod ka talaga. Ako iuraga na lang. Madali na akong dahil nalugod ako magbado. Dahil ako magsanli, tangal dahil maglaba. Yung kayo na naglaba, ako ang magbalnaw. What? Kaya ka mo ng mga lalaki dyan. Kapwa ko lalaki. Dahil ka mo magpara-pa-under. Tadakulo na ang nagpapa-under sa agam. Ha? Saraw na si kula. What? Balnawang ko ini, oh. Sarong balnaw. Tanganing amparong kayo ni puro talaga sabon. Oh, siyempre, sinabon mo nga ne. Ano amparong pa? Pipa daw na ininiagaw. Pipa daw na. Aw, di ko lamang hindi daw ni Haon. Sarong balnaw, isampay ko na ne. Lalaki, maglaba? Ha? Isa, napangyari. Bata maura kung sukuro katurog ko duman sa may balkon eh. What? O ta sinuriyawan na ka. Balnawan mo nga dya itaw, nalalabahan. Masunod ka nga yaw da eh. Samulod ka nga ya. Tangaling de ka naman nga ya maharumal. Yuguyugon mo ka. Nangiturog pa sana ko ki. Sarong minuto. Sobraho na da itong katipla. Ako madali niyang sumabukan sa kuyang pag-iisip talaga. Ini. Bako ng karaw-karaw talaga ini. What? Biyong-biyong ko sana ang dagit ko talaga. Tapos na ako, nabo yung talagang grabing dagit na talaga. Sumbang surulwak na talaga. Ang dagit ko. Humiling ka kina. Arayutan man na grabe. Dahil kung nga naman kayo lanob naman kiagaw. Pigkabilana, na yung kainan maglaba, tayo ang babae. Lalaki pa, pagbalnawong kayo na eh. Grabe ng pastigyo. Kung pinagiribo kayo na eh. Kaya mga babae nyo na eh. Kaya ikaw, umagum ka pa. Ha? Kapag arog masanakin ang buhay mo. Ha? Papagpalabawang ka kan mga linabada niyo, ha? Huli ang brief na niyo, okay? Sa'yo daw niyo. Gibon tanong na helmet. Ha? Iyo? Jesus, na pangyari ni. Ako naman, gano'n naman makakalingaw na naman ako kambuhay ka. Imbis maray na nagkukuro ka tipla. Ha? Kesa naman daw yung brief na niyo. Haluyo na. Waralwalo na. Dahil pa mapiksaralida. Jesus, na pangyayari. Dahil pangalit kita lamang nakakapangod to. Araw pa kayo ng sistema. Papagpamalawin kita. Mapangod to na sa balawan mo nga yan ito. Balawan mo. Masunod ka mag... Pakapot-kapot na naman sa pangbaga. Huwag dahil ka naman nagsunod. Rala pa. Sikula. Yeah. Yun na. Balnawan ko na nitapa na. Saro sa nang balnaw. So, ito na pangyayari. Panong na talaga ka. Panong ang pag-isip ko. Basta ko naburbatingaw naman talaga. Ibartikal ko ang mga panong ini. Dahil nalagod magsarangli. Dahil nakapalabakan. Makuparin ko sa ako. Gibong ko yung swimming pool. May swimming pool sa kula. Bala ka mo dyan ako mga kurkator habang nagkukunya di diyo.